Kalingap. Ay, opo naman po Ate Kay of JCF. Jomcar Fans for Life. Shoutout po sa inyo. Okay naman yung payat ko. Ano, hindi naman siya yung tipong sobrang payat na ano. Sakto lang. Shoutout po kay Kalingap Rob. And kay Tita Bilona po, happy birthday kay Tita Bilona. Yung ano po nila, ano na Jack po, yung tawag niyan, mama po nila Jack. Uy, ate, tita, sino nga po to? Ma'am, Tita Ami Mama, shoutout po sa inyo. Thank you very much po. Nakuha na po ni Kalinga Prain yung bagoong. Salamat po. Tita Amani, shoutout po sa Jomcar. JCJ, shoutout po, JCJ. Ano po bang GCJ pala? Jomcar. Ano po bang GCJ pala? Shoutout po sa titas of Jomar and Jomcar lovers worldwide. Shoutout po sa inyo mga tita. Shoutout po. Yun, shoutout po. And yun, sa mga titas dyan, shoutout po sa inyo. Raro Marilyn, shoutout po Jomcar. Matatag from Senior Marathons of Jomcar. Ay, salamat po. Grabe, madami pong senior din na naglalago. Tita Suzanne, shoutout po muli. Hi Joms, pagit naman ng happy graduation ng aking daughter na si Francesca Ruth. Mega shoutout po sa Team Azor. Hello po sa mga Team Azor kay Tita Suzanne. Yun, happy graduation po kay Francesca Ruth. Yun, congratulations po. Jomcar. Jomcar Lao pala yun. Yun Jomcar Lao pala yun. Lagyan natin guys ng goal. Try natin 20. Try lang po. Since maaga pa naman. Tapos po, since di ako nakapag mamaya na lang ako mag-edit guys. Mamaya po edit ako guys. Sana maka-upload. Inagahan ko na rin po ang pag live. Yun. Thank you very much po. Tita Gina Salas po of Jomcar Team. Ayun, salamat po. Tita Dylan Cloud. Yun. Papa Jones, matulog ka ng maayos. Halata na yung mata mo. Ay, grabe naman. Natutulog naman po ako tama ba? Oo. Minsan kinukulang pa din. Hello po kay Ate Sarah May Book from Ma'am Ami Mamak. Okay lang naman po, medyo na po tayo. Pero abangin na lang po ang Pero baka po other day na lang po yun yung mga fiesta vlog. Galing po kaming taro. Basta abangan nyo rin po guys ang Cedros po sa second channel po ni Kalinga Parab. Pagod. Thank you very much po. Sarin Vlog, shoutout po. Kaya lang po balik baka na. Basta abangan niyo po guys.